Macedo and Cabrera Law Firm. Matatagpuan po kami dito sa number 470 Logan Avenue, Winnipeg, Manitoba. Ang telephone number po namin is 204-942-3937 at ang fax number po namin is 204-942-3346. Para po kababayan, sa inyong mga katanungan legal at sa inyong mga kailangan na legalidad dito sa Canada, huwag po kayong mag-atabiling pumunta sa aming opisina. Kami po ay nakapagsalita ng Tagalog, ng Ilocano, at ng Ingles. Ingles, yeah. Ilocano rin po sila mga kaibigan. Yan. Marunong... Guys, ito, paparesipin na sa kanyang titulo. Ganyan lang ang titulo rito. Dalawa, nakapangalan sa aming dalawa. Ang guys, nakikita natin, Register Owner, Tenancy and Land Description ni Sir Tinan Junior and Aileen Trinidad. Yung dalawang lote sa lot 33 and lot 34. At sisignify ito na tapos na ang trabaho namin sa iyo. Nareceive na ni Attorney Lang guys yung ano, yung mga papeles, original na dokumento na ginawa nila legalities, yung mga legal na procedure ng pagkuha at pagbili ng property dito sa Canada. Bilang asawa, siyempre, papareceive natin din kay Mrs. Yeah. Niya. Nareceive. Alright you guys, andito tayo sa karsada para sa ganun dalhin itong bank draft kay attorney. Ayan, nakikita niya, ipakita ko lang yung bank draft, yan. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung ano, yung presyo. Pero ano ba yan? Pero budget lang, yon. Iabot lang namin kay attorney para sa ganun ma-process na. Wow. Bali ang na magplanuhan namin kunin ni Mrs. is yung dalawang lote, yung mas malaki ng konti, yung Saskatoon Bay. Yes! Tsaka... 1 acre ba yun? Umabot pa ng way? Hindi, mga 10,500 square feet. Half acres yata yun. Half acres. Okay na, parang mga patumbas ng apat o limang bahay natin dun sa dun, mga kapitbahay ng Kaluwang. Okay na sa atin yan. Okay na. Kumbaga sa ano guys, para sa mga bata lang naman yun. Kaya nga tayo nag-i-invest para sa mga bata. Kasi pag wala na tayo, handa natin, syempre, makikinabang naman yan ay mga anak natin. Sila lang din naman yung ano reason kung bakit tayo bumibili ng mga ganito. Habang buhay pa tayo, maaari nating mapakinabangan pa kasi malapit sa beach yun. At least kapag ka, nag-ano kaming mga sangkapamilyaan, mayroon ng beach doon na mapupuntan kami at malapit-lapit. Yan. Napupuntan natin si Attorney Emily Sanchez Salcedo, Barrister and Solicitor in Trust, sabi niya rito. Hindi ko na ipapakita guys yung presyo pero budget lang. Alright you guys, dito na kami sa opisina ni attorney. Pipirma rin kami ni Mrs. ng ano doon para sa land title. Kaya tara. At hindi na siguro ako magbibideo sa loob kasi alam niyo naman, it's a lawyer office. Bawal ang video sa loob. Okay. Ba entrance? Hello po. A few moments later. Alright you guys, yan ha. Doon na kami sa nandito na yung mga pinirmahan na kung ano-ano na nixplit. Torne nila ako naka-video sa loob kasi bawal nga naman. Ayoko rin naman kasing masobraan yung pagbibideo natin kung bawal. Ang mamaya matimanda pa tayo. Wow! But anyway, antayin na lang natin yung titulo at pagkatapos nun siyempre, meron na tayong property rito sa Canada. Yung mga pinirmahan namin ni Mrs. May kopya ng bank draft. Tsaka kung ano pa.
pirma-pirma doon sa loob kasi lalakad nila. So paano mga kaibigan, kita-kita tayo pagka dumating na yung titulo. Share ko sa inyo, papakita natin yung title ng property rito sa Canada. Alright, you guys. 3 weeks later. Hey guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa law office at ang kasama natin ngayon, yung nag-asikaso sa mga papeles natin is si Attorney Efren Cabrera. Ayan. Hi, Attorney. Magandang araw sa inyo, mga kababayan. Ayan, si Attorney. At siyempre, kasama natin si Miss nandito sa side. Ayan, so, Dito na kami ngayon sa opisina nila kasi tapos na yung pag-aasikaso ng papeles para dun sa kinukuha naming na lote dun sa nakita nyo naman sa mga previous video natin. Ayan. Dito sa Canada, maraming proseso yung mga pagbili, di basta basta. Proseso rito, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na kaliwaan, pwede na. Kaliwaan, pwede na. Dito lahat legal. Oo, legal. Okay. Kabayan, mamano ko sa ito. Ito ang aming final report sa iyo. Sa pagbili mo ng... Sa amin. Sa inyong dalawa, sa property ninyo na binili, na matatagpuan sa... Number 40 and 42 sa Saskatoon Bay sa Rural Municipality of St. Laurent. Ito ang kabuuan ng lahat ng aming tinarbaho at ang iyong final report. Nakasa dito ang ating mga nagasta, ang state of adjustment, ang titulo mo at ang registration ng iyong titulo. Yan. Ganito rito sa Canada, pagbili ng bahay, ng lupa, kasama na ang titulo. Yan. Hindi ka gaya sa Pilipinas, sa pagbili, deed of sale lang, okay na. Oo. So, ibig sabihin sa Pilipinas, kasi hindi na, wala naman tayo property sa Pilipinas, pag bibili ka ng, deed of sale, okay na yun. Mm-hmm. Dito sa Canada, pag bumili ka ng property mo dito, let's say, lote o anuman, automatic kasama na yung title. Kung, na nakapangalan sa iyo. Nakapangalan na sa buyer. Kung fully paid na. Kahit hindi pa fully paid. At least, kung naka-mortgage, nakapangalan sa iyo, pero meron siya nakalagay kung saan siya naka-mortgage. Okay, ganun. Ito sa iyo naman, ay clear title to. Pagbili mo, marami kang pere. Ayun sasabihin niya. Sabi, ma-hold up tayo. Hindi, biro lang. May na-save lang kasi alam niyo naman guys. Truck driver, hindi naman tayo masyadong magastos. Hindi nga tayo pala inom eh. Iyan eh. Papaliwanag ko para sa iyo. Sige, paliwanag lang niya, Tony. Dito ko ilagay kasi nangangalay yung kamay. So, mas maganda yan. Ito pare ang dineposit mo. Oo. 1,000, ang purchase natin, 12,000. Oo. Nagbayad tayo ng tax na 102. Opo. Na ang purchase price mo, tumagal na 72 days, so merong disbursement na $72. Opa. Educational tax rebate, meron kang $14. So purchase, meron kang $5 na ititira. Mm-hmm. Ang price naman ng isang binili, actually dalawang lot ito. Opa. Isa sa number 40, saka isa sa number 42, is 12,000. Mm-hmm. So nag-deposit ka rin ng 1,000, binayaran natin ang tax mo. Opa. Meron kang na credit refund na 666. So, all in all, ang binayaran mo ay pumapatak ng 24,000. Opo. Kasama na yung tax doon. So, dito yung mga nagasta natin. Ito yung mga disbursement. So, meron kaming ibabalik sa iyo na 873. Meron pa siyang refund. Bumili na ako ng lote, naka-refund pa ako. So, check natin. Nandito ang mga original na paper mo. Nandiyan na rin yung titulo. Makita natin titulo guys. Ipapareceive na ni attorney yung titulo. Ayan guys. Guys, ito, papareceive ko na sa kanya ang titulo. Ganyan lang ang titulo rito. Dalawa, nakapangalan sa aming dalawa. Hindi, hawakan niyo, attorney. Guys, nakikita natin, register owner, tenancy and land description ni Tortina Junior and Aileen Trinidad. Yung dalawang lote sa lot 33 and lot 34, block 8 plan yan. Sa may St. Laurent, Manitoba, malapit yan sa
sa outside the city. Outside the city pero malapit 'yan sa Lake Manitoba. Iyan eh, magandang pasyalan dito. Oo, yun nga 'yung ano eh, 'yan. 'Yan 'yung ano 'yung land title. I mean, oh, titulo na. Then ito, meron ko ibabalik ko sa iyo 'tong cheke, ah, 'yung cheke hindi ko nang bibili, hindi ko natin maano pa. Sa loob, hindi ni ate papakita 'yan. Papakita. Oo. Ito lahat ng original na paper mo. Nagsisignify ito na tapos na ang trabaho namin sa iyo. Na-receive na ni Attorney Lab guys yung ano, yung mga papeles, original dokumento na ginawa nila, legalities, yung mga legal na procedure ng pagkuha at pagbili ng property dito sa Canada. Bilang bilang asawa, siyempre papareceive natin din kay Mrs. Yeah. Yan, na-receive. Ano anong loto para kung sakaling may gustong bumili ng lupa. Ay, oo nga, si, doon nga, ito nga pala si law firm ng Salcedo and Cabrera. Sige, sabi niyo. Salcedo and Cabrera Law Firm, matatagpuan po kami dito sa number 470 Logan Avenue, Winnipeg, Manitoba. Ang telephone number po namin is 204-942-3937 at ang fax number po namin is 204-942-3346 para po kababayan sa inyong mga katanungan legal at sa inyong mga kailangan na legalidad dito sa Canada, huwag po kayong mag-atabilin pumunta sa aming opisina. Kami po ay nakapagsalita ng Tagalog, ng Ilocano, Ilocano at ng English. English. Yeah. Ilocano rin po sila mga kaibigan. Yan. Marunong ako po ay isang Cabiteño, sa bahay ng kasama ko rito ay isang Ilocano. Oo, mga Ilocano rin. Kaya kami po ay nakakaintindi ng Tagalog, Ilocano at Ingles. Papareceive ko na po sa kanya itong aming itong kanyang papel na signify na binigay ko sa kanya. Paki-sign dito pare, receive and sign. Saan dito yung atorne? Kahit saan na dito? Kahit saan yan. Sige, gusto ko ba? Sinisis na yun sa kabila. Yan. Lagi mo lang, receive, dated. Dated dito, 9-16 yata? 16. 9-16-2022. Okay. Okay na yun yan. Okay na yan. Ako si Mrs. sa kabila, yan. Ikaw, madam. Mrs. naman sa kabila para walang lugi. Kailangan ng... Sigurado naka-receive din ni Mrs. Oo, Sige si Mrs. hindi at patatalo eh. Ay, siyempre eh. Conjugal yan guys. So, congratulations pare. Thank you, attorney. Maraming salamat sa inyong sa inyong tulong legal at least kahit paano. Hindi na kami, hindi na tayo yung takbo dito, takbo doon. Kasi sila guys, ganito yung sistema rito, legalities, bigay mo lang sa kanila. Sila na mismo yung kikilos lahat. Wala kang ibang gagawin, ibigyan kanila ng statement kung magkano yung maggastos, kumbaga estimation. After that, katulad na nakita nyo, may reimburse pa kasi hindi naman nila nagastos yung mga ibang mga kumbaga yung estimation, meron pa nga, pero may sukli pa ako kumbaga, kaya yun binigay nila. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo, Atty. Efren Cabrera, at ganun din kay Madam Atty. Emily Salcedo. Siya yung congrats sa inyo, congrats sa inyong dalawa. Enjoy thank your you. New property. Okay, thank you, Tarte. Okay. Sabi mo po sa akin po. Kaya niya, ipapunorin ko ha. Opo. Ilalagay ko po doon. Sige. Alright, guys. Sige, thank you. Thank you. Sabi naman po kaya. Tarte. Thank you. Ang cute na aso. Okay. Sumo sa akin. Oh, sige. Pag nandun na sa YouTube, Tarte. Sige. Thank you. Okay. Sige. Ang guys. Ayan. At ang guys ha, tignan natin itong law firm. Nandito na yung kanilang number 470 Logan Avenue ha. 470 Logan Avenue Law Office. Andyan yung mga telepon number nila. Excuse me. Tara doon sa sakin, medyo naambon, tara.
Ayun guys, nandito tayo sa sasakyan ngayon. Ido-double check lang natin kasi hindi natin masyadong, at least nakita natin yung mga papeles doon. Itong mga kumbaga sa ano eh, yung purchase lang naman ng papel doon sa ano, kapal-kapal nito, puro mga original na itong kumbaga yung ginawa ni Attorney Emile Sanchez, Sanchez Salcedo. Yan si Attorney. At naka-state dito lahat yung mga ginastos, yung pinapaliwanag ka ganina ni Attorney Efren nandito. Nakalagay dyan yung mga kung ano-ano. Bali, lahat-lahat yun. Yung tax, yung na-deposit namin, yung binayaran namin dun sa lote. At, syempre, nandito yung titulo niya, yung kaganina. Pero pa nakalagay na doon nila sa Chicago Title Insurance kinuha yung owner sa coverage statement ng mga insurance policy. And hindi ko nababasahin ng isa-isa yan guys, napakahaba yan. At least makikita natin at i-share lang din naman natin sa inyo lahat para makita. Check eh. Dito harapin natin. May checking ano. Bakit hindi ko. Ah, nandito yung check na natitira na sukli namin na sa 800 pa. 800. At ito yung status of title yung kaganina. Pinareceive na ni ano ni nila. Owner ng titulo yan, itong mabang yan. Original to, guys. Ito. Yan. Wala naman tayong ibang sa buhay natin ito kundi ang pagbili natin ng property, mga ari-arian eh, para rin lang naman sa ating mga anak eh. Kumbaga sa ano, nag-iinvest tayo para sa ating mga anak. Kasi tayo bilang parents, syempre yung mga binibili natin na ang maiiwan naman dyan, ang binibili naman natin is para naman yan sa ating mga anak eh. Wala namang iba yan eh. Kasi pagtanda natin, pag tayo namawala na, di sino pa maiiwan sa mga anak natin. Pagdating ng panahon, sila nang bahala para rin sa kanilang mga anak yan. Tatago lang natin. Yan guys. Kana, kita nyo, accepted title status. Sabi niya rito, status of title. Registered owner, tenancy, and description, Nestor Trinidad Jr. and Aileen Trinidad are registered owners of joint tenant subject to this such interest record. Here on, in the following description land. Yan. Alright you guys, so paano, maraming salamat na ulit sa inyong walang sawang panonood at pagsuport sa mga video vlog ni Lakay. Hanggang sa muli, kita-kita ulit tayo sa susunod na biyahe natin is sa karsada na yan. Peace out guys! Bye! Lakay, Pinoy Tracker.